Uray na yan. Valentine's na baga sa aga. Ano malang daw maray nagibuhon? Ay, aram ko na. Apudang ko si bata ko. Nagaano daw pati ito. Nag-a-upload. Hello, B. Hello, B. Oh, B. Napaapod ka. Mayo lang. Mayo. Baka igwa. Valentine's na baga ka sa aga. Ano mo lang ang plano, tabi? Ikaw bahala. Plano mo, kang lalaki. O, saan mo ba gusto? Ika nga ni bahala. Baka pag tigdarta ka sa Jollibee, McDo, habo mo man, magreklamo ka. Saan mo ba gusto? Ika bahala kung saan mo ko gustong darahon. SM kita sa aga. SM na naman. Nakakasawa naman baga dyan. Oh, sa'yo mo ba talaga gusto? Ika ang gusto ko. Ay, si baby man, garutang. Ika nga niyang bahala. Kung sa'yo mo gusto, di duman ako. Ako bahala tapos mareklamo ka. Ay, aram ko na. Kakan kita sa aga. Ay, kung Jollibee man lang tapos McDo, daina. Makasawa ko naman baga dyan. Di ka nasasawa dyan. Ay, tabako man tong Jollibee. Bako man tong McDo. Ibaman. O, saan kita makakan? Duman sa papatantan. Duman kita makakan. Papatantan na ano? Kakanan man yan. Ay, ano ka naman, B? Anong katagabukid? Papatantan. Kakanan yan. Garo mo buang-buang man ni. Sigurado kang kakanan man yan. Iyo, masiram pati da dyan ng mga pagkakan. Sa sobrang siram, di mo na malilingawan. Hambog mo man, B. Ay, tayo sabi. Ano, sa aga? Papatantan kita. Iyo, basta siguro doon mo masiram ang mga pagkakan dyan, ha? Masiram. Iyo, gabos man doon masiram. O, anong oras kita sa aga? Mga alas 3 lang. Alas 3 lang. Para sakto lang. Alas 3? Hapon naman baga yan, B. Siyempre alas 3. Sakto lang yan. Date nga ako. Date. Alas 3. Okay. Oh, sa aga, ha? Ayo, sa aga. Sige. Sa aga, ha? Sige. 6.5 hours later. Hain naman daw niyong bata kung iniyo. Alas 3 na. Anong oras na? Oh, ayos may amay. Sabi mo kaya alas 3. Late na nga ni. Anong oras na? Tama lang yan. Sakto lang yan, B. Oh, madya na. Tagutom na ko. Lumawag na kita. Hain man ang pagkakandigdi. Humuba ka na, B. Dali na. Tamaka ka na kita. Taano tamahuba? Taano? Basta. Ano, B? Masiram. Amag gabi. Sabi mo makakan lang. Taano tatig para balbagan mo ko.